Amen. Good morning, church! Meron ba mas malakas dyan? Isang mapagpalang umaga sa bawat isa po sa atin. Muli, pwede po ba tayong tumayo? Naanayahan ko po ang bawat isa tumayo. At tayo po umikot. Muli patingin natin ang bawat isa ng isang mapagpalang umaga. At kamayan po natin ang bawat ating pong kapatid sa umaga pong ito. Amen? Binigyan po ulit tayo ng Panginoon ng panibagong araw, panibagong pagkakataon para bigyan siya ng papuri at pasasalamat. At huwag po nating hayaan na lumabas tayo sa lugar na to na hindi natin siya naranasan. So as we sing this song, let us just allow the Holy Spirit to freely move in this place. Let us welcome the Holy Spirit and allow it to freely move in the hearts of His people. Sa puso po natin. It is a personal feeling. But this morning, this song will be our personal prayer, our personal desire to experience the presence of God. There's nothing worth more that will ever come close. No
Jesus, O God. We continue to praise and glorify your name, O God, for you are so good and for you are so loving, O God, upon each and every one of us, O God. Lord, we welcome your presence right now, O God. And Lord, nalalaman mo ang laman ng aming mga puso't isipan, O God. Forgive us, O God, sa aming mga nagawang kasalanan na hindi po naging kalugod-lugod sa iyong harapan. Lord, make us worthy, O God, to praise your name, O God, to lift your name on high, O God. Lord, you are Lord of Lords, King of Kings, and there is nothing too hard for you, O God. Lord, we lift up our burdens, O God. At Lord, makaniig ka namin, O God, ngayong umagang ito. Lord, we thank you, O God, for this wonderful day, for choosing and blessing us, O God. Lord, salamat sa patuloy na pagsama mo sa buhay ng bawat isa. Lord, hindi po aksidente na naririto po kami, O God. Lord, salamat sa iyong mga anak, O God, na dinala mo ang kanilang panyapak, O God, upang purihin ka, sampahin ka, O God, sa Espiritu at katotohanan, O God. Lord, open our spiritual senses right now, O God, and we receive, O God, the victorious celebration, O God, that is coming from you, O God. Lord, this Sunday service, O God, alam po namin na may gagawin kang the best, O God, sa buhay ng bawat isa. You will fulfill, O God, the desires of our hearts, O God. And Lord, we receive your revelation right now, O God. And Lord, sa iyong gagamitin na anak ngayong umagang ito, Lord, patuloy mo siyang bigyan ng wisdom, O God, ng knowledge, O God. At Lord, alam po namin na patuloy mong ibababa ang iyong banal na presensya sa kalagitnaan ng bawat isa. Lord, we are always excited, O God, na maranasan ang pagpapala, ang pabor mo, O God, and even your word, Panginoon, O God, na mag-strike sa buhay ng bawat isa. Lord, continue to move in this place, O God. And Lord, we receive, O God, the highest praises, O God. And Lord, alam po namin na patuloy, Panginoon, O God, ang pagsama mo isa sa amin, O God. Lord, to you the highest praises, glory, and thanksgiving, O God. In Jesus' name, sings to pray. Amen and amen. Muli, good morning po, church. Good morning. Sige po, bago po ang lahat, pwede po bang basahin po muna natin itong verse na ito sa 1 Chronicles 16:23. So bakit po ba tayo nagpupuri sa ating Panginoon? So we can give our best praise. So basahin po muna natin ito, verse 23 hanggang 36 po ito. Saglit lang po ito. Sabi po dito, umawit ka kay Yahweh, buong sanlibutan. Sino daw po ang awit kay Yahweh? Buong sanlibutan. Tuloy po natin, ipahayag araw-araw. Kailan daw po ipapahayag? Araw-araw. Next. Meron pa doon. Yan. Bigay niyang kaligtasan. Next. Ipahayag sa mga bansa kanyang kalwalhatian. Sabihin sa mga tao, gawa niyang kapangyarihan. Next verse. Si Yahweh ay dakila. Magalak ang kalangitan, ang daigdig ay matuwa. Si Yahweh ay naghahari, ganito ang ibalita. Magpuri ang karagatan at ang lahat ng naroon. Ang lahat sa kabukira ay magpuri kay Yahweh. Umawit ang mga punong kahoy na nasa kagubatan sa pagdating ni Yahweh upang lahat ay hatulan. Purihin si Yahweh sa kanyang kabutihan. Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman. Sabihin ding,
Iligtas mo kami, O Diyos ng aming kaligtasan. Ipunin mo kami ngayon at iligtas sa kalaban upang aming pasalamatan ang banal mong pangalan at purihin ka sa iyong kaluwalhatian. Next, last. Purihin si Yahweh, ang Diyos ng Israel. Purihin siya ngayon at magpakailanman. Pagkatapos, ang buong bayan ay sumagot ng amin at nagpuri kay Yahweh. Amen? Nakita po natin dito, sino po ba ang Diyos na ating sinasamba? Siya ang lumikha ng buong sanlibutan. Ano po yung maibibigay nating papuri sa Kanya? Yung pichi-pichi lang po ba nating papuri? Siya po ang lumikha ng lahat na nakikita po natin dito sa sanlibutan. Kaya let's give our best praise. Ibigay natin ang pinakamataas nating papuri at pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Amen! Amen! Lahat po ba tayo ay excited na magpuri at sumamba sa ating Diyos? Amen! Lahat ng may hininga, sumigaw ng hallelujah! Purihin natin ang Diyos sa buhay! Oh, bless His name! Shout your praise! Shout your worship to the Most High God, the King of Kings, the Lord of Lords. To you alone are the praises and glory. Oh, we thank you, Lord. Bless the name of Jesus. Blessed be your name. In the desert place, go on to the wilderness. Blessed be your name. Sing every blessing you pour out, I turn back to pray. When the darkness closes in, Lord, stand. Come on, church, say, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Come on, bless the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name. Blessed be your name. The sun shining down on me, and the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. When the road marked with suffering, the pain in the offering. Blessed be your name. Sing every blessing you pour out, I turn back to pray. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we bless your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Sing it again. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Oh, you did. You give and take away. You give and take away. But my heart wants just to say, blessed be your name. You give and take away. Give and take away. My heart wants just to say, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Come on, church. Blessed be your name. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Name of the Lord.
Blessed be the glorious name. Blessed be the name of the Lord. Come on, give your highest praise. Give your highest worship to the Most High God. Name of the Lord. Blessed be the Glory. Come on. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Oh, we bless your name. name of the Lord. Blessed be the glory. We'll sing it once again. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Bless your name. The name of the Lord. Blessed be your glorious name. Come on, bless the name of Jesus. Patuloy natin purihin ang pangalan ng ating Panginoon. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the one who made me whole. Sing for you alone, for you alone, my Lord. My heart will sing. I will bless the Lord with all my soul. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. For you alone, for you alone, my Lord. My heart will sing. I will tell of all your mighty. Come on, church! Sing it loud. Holy are you, Lord. My heart will sing and mighty Son of God. My soul will cry out, worthy is the Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. Oh yes, Lord. For you alone, my Lord. My heart will sing. I will tell of all your mighty love. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Sing holy, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Oh, we bless you. God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus. Come on, church, we will declare, sing God of all the earth. Come on, lift up your voice and lift the name of Jesus.
For you alone are God. For you alone are worthy of all the praise, all the glory and honor. Oh, we thank you for your presence, oh Lord. Oh, we bless your name, oh Jesus. Pupurihin ka aming Diyos na buhay. To you alone all the praises and glory. Oh, we bless your name, oh Lord. For you are the God of all the earth, the creator of heaven and earth. Oh, you deserve the highest praise, Jesus. Oh, thank you. Patuloy nating sambahin ang ating Diyos sa umagang ito. Katulad ng ating nabasa kanina, ang ating Diyos na sinasamba ay siyang lumikha ng langit at lupa, ng buong sanlibutan. Kaya po nararapat siyang purihin, sambahin ang kanyang mga anak. So once again this morning, let's desire for more of Him, more of His presence, more of His goodness, more of His mercy, more of His love. Thank you, Jesus. We wait for you. We wait for you. We wait for you. To walk in the We wait for you. We wait for you. We wait for you. To walk in the room. Standing in your presence, here we are. Standing in your presence, yes, Lord, here we are. Lord, here we are. Standing in your presence, here we are. Oh yes, here we are. Shekinah glory come down. Shekinah. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing
the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory. Release the fullness of your spirit. Just Shekinah glory. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory. Shekinah glory come. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want the fullness. You move, we want more. And you speak, we want more. You move, we want more. We want the fullness. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want the fullness. Oh, we want more of you. You move, we want more. You speak, we want more. You move, we want more. We want the fullness. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Oh, let your Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory. Shekinah glory. We'll lift you high, higher than all others. We'll lift you high, higher than all else. For great are you, Lord.
For great are you, Lord, and worthy of all our glory and honor and praise. We'll lift you high, higher than all others. We'll lift you high, higher than all else. For great are you, Lord, and worthy of all our glory and honor and praise. Sing, for great are you, Lord, for great are you, Lord, and worthy of all our glory and honor and praise. Great are you, Lord, for great are you, Lord, and worthy of all glory and honor and praise. Come on, church, worship the name of Jesus. Give him the highest praise. Give your highest worship to our Most High God. For he is the King of Kings. He is the Lord of Lords. Every knee shall bow. Every tongue will confess that he is the King. Oh, we praise your name. Oh, glory to God. Oh, we worship you, Lord. We thank you for your presence, Lord. Oh, we worship you. Glory to your name, oh Jesus. We thank you for your presence in this place. We lift your name on high, Lord. No other name like Jesus. Oh, we thank you, God. Oh, yes, Lord. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you. Oh, yes. Oh, yes. We lift you high, higher than all others. We lift you high, higher than all others. For you are great, for great are you, Lord, and worthy of all glory and honor and praise. We lift your name, we lift you high, higher than all others. So we lift your name on high. Higher than any names, Lord. For great are you, Lord, and worthy of honor. We lift you high, higher than all others. Come on, sing a new song. Oh, sing with all of your hearts. For great are you, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. For you are great, O Lord. For great are you, Lord, and worthy of honor, glory and
honor and praise. For great are you, Lord. For great are you, Lord. And worthy of all the glory and honor and praise. Oh yes, Lord, you're worthy for the praises of your people. We lift your name on high. We lift your name on high. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Lord, we thank you for this morning. Lord, katulad nga ng aming inawit sa umagang ito, Panginoon, walang ibang pangalan ang maitaas sa lugar na ito kundi ikaw lamang. For you are the King of Kings and Lord of Lords. At ikaw ang lumikha ng sanlibutan ito, Panginoon. Kaya nararapat lang na sa iyo ang lahat ng papuri at pagsamba. Lord, we thank you for your presence in this place. Alam namin na sa aming pong pagpupuri ay kumikilos ka na sa lugar na ito. Kumikilos ka na sa bawat puso ng mga tao na narito, Panginoon. Lord, it's not about us. It's not about the songs. It's not about the talents. Lord, it's all about you. Ikaw lang ang nais namin papurihan sa umagang ito, Panginoon. And Lord, muli sa umagang ito, kami ay narito. Muli mo kaming kausapin, yung mga anak sa umagang ito. Binubuksan namin ang mga puso, ang aming mga isipan, Panginoon. Lord, kami, O Diyos, ay handang magpaturo sa iyo. Lord, patuloy kang mangusap sa bawat isa po sa amin na narito, O Diyos. And once again, sa iyo lang ang pinakamataas sa papuri. Sa iyo lang ang pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Praise God. Sa oras na ito, pumunta na dito yung ating mga bata. Yan. Patuloy nating itataas ang ating mga kabataan na ito na tinawag at pinili ng ating Panginoon. Baba kayo doon, Asher, mais kayo. Sige po, tayong lahat ay manalangin. Panalangin natin ang mga batang ito na alam natin na una sila ay regalo ng Diyos sa kanilang mga magulang. Ayan. Ito natin ang ating mga kamay sa kanila. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Oh Lord, salamat, Lord, sa buhay ng mga batang ito, Panginoon. Salamat sa mga magulang, O Diyos, na kung saan hindi nila hinahayaan, Lord, ang kanilang mga anak ay hindi makalapit sa inyo, hindi makapanambahan sa inyo, hindi magamit ang talento, Panginoon, na pinagkatiwala niyo sa kanila. Salamat, O Diyos, sapagkat ang mga bata, Panginoon, ay tunay na kinalulugdan niyo at sila'y pinaghaharian niyo, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, O Lord. Father, I pray, Lord, hayaan niyo, O Diyos, na inyong kapangyarihan ay patuloy na kumilos sa kanilang mga buhay, O Diyos. Yes, O Lord, at ang bawat salita na kanilang naririnig, Panginoon, na papag-aralan sa kanilang Sunday school, hayaan niyo, Diyos, na ito'y maging pundasyon nila, Panginoon.
Ito'y tunay nga matanim sa matabang lupa, Panginoon, ng kanilang mga puso, O God. Upang sa sandali na ito'y kanilang kakailanganin sa kanilang paglaki. Ito, Panginoon, hallelujah, ang mag-iingat, Panginoon, at magpaprotect sa kanila, O Diyos. Yes, O Lord, in the name of Jesus, O God. Pagpalain niyo po ang mga batang ito. Hayaan niyo, O Diyos, na sila'y lumaki na magalang, mabait, Panginoon, masunurin, una sa lahat sa kanilang mga magulang, Panginoon. Lord, pagpapala sila sa kanilang pamilya. Lord, hallelujah, salamat, salamat. At gamitin niyo rin sila, Panginoon, in your very special way, sapagkat sinabi niyo, on these last days, you will pour out your spirit upon all flesh, O God. Kasama mga batang ito, Panginoon, let your glory so shine upon them, O God. The hallelujah. Thank you, Father. We entrust their life unto you. Lord, give them wisdom, knowledge, and understanding sa kanilang pag-aaral. And we declare that they are the head and not the tail, O God. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. We give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. So, are we ready for the word? Hello? Amen. Amen. So, parati ko pong sinasabi, kanina pong sa atin pong pag-aawitan, it is us. Hello? May kausap po ba ako? It is us who is speaking to the Lord. Amen? So, sabi nga po, a healthy communication is a two-way communication. Amen po ba? Amen. So kanina po tayo po yung nag-awitan, tayo po ang nagsasalita sa Diyos. Amen? So ngayon naman po, we are coming to this part na marinig naman yung salita ng Diyos. Amen? So ngayong umagang ito, pakikalabit ang iyong katabi, handa ka na ba? Handa ka na bang masaktan? Amen. Sabi nga po, His word is a two-edged sword. It's like a two-edged sword. Amen po ba? Masaktan yung masaktan. Amen? Bakit po? Because God wants to bring out the best in us. Amen po ba? Nais na Panginoon ay mag-grow tayo into a certain level wherein He can use us mightily. Amen po ba? Halimbawa po, ang isang bata, di po ba, bago yan gamitin o bago yan utusan ng mga magulang, tinetrain muna. Amen? Bago siya bigyan ng isang task. Kasi alam ng magulang na pag nagbigay sila ng task at hindi ready ang bata, mapapahamak yung bata. So same holds true with the Word of God. God wants us to bring out the best in us because God wants to equip us. Amen? So ang salita ng Diyos ay sabi doon, it is good for equipping. Amen? Ano pa ba doon? Rebuking. Minsan, ang gusto na lang ng tao ngayon is yung maganda sa pandinig. Hello? Minsan, ayaw na ng tao pagka may nagsasalita dito sa harapan, nasaktan sila. Ayoko nang bumalik. Pinapatamaan ako ni pastor. Hello? Amen? Pero ang salita ng Panginoon, wala po siyang sinisino. Hello? Amen? So, dadako po tayo sa salita ng Diyos, pero bago po tayo magpatuloy, may we sing this song. Ano bang title nito? Paki-flash, ayan. Amen? So, habang tayo po yung nag-aawitan kanina, ibinigay sa akin ng Panginoon tong song na to. And let us take this song as our form of our worship sa Lord. Amen? So it's not the song itself, but rather the message of what we are talking, but the message of what we are saying. Amen? So alam ko po, luma na tong kantang ito. Pero sa Panginoon po, it's still fresh. Bakit po?
it's the message that matters. And it is our hearts. Amen? So sabay-sabay po nating awitin and let us give the glory that is due to our God. For thou, O Lord, art high above the earth. Thou art exalted far above all God. For thou, O Lord, art high above the earth. Thou art exalted far above all God. And I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. O Lord, I exalt thee. I exalt thee. And I exalt thee. O Lord. For thou, O Lord, art high above the earth. Thou art exalted far above all gods. For thou, O Lord, art high above the earth. Thou art exalted far above all gods. And I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. O Lord, and I exalt thee. I exalt thee. And I exalt thee. O We exalt you, O God, in this place. Thank you for your presence, your Holy Spirit. Salamat po, Panginoon, that you humble yourself para po sa bawat isa po sa amin. Right now, O God, as we study your word,
may your words, O God, penetrate to each and everyone's heart. Lord, na maranasan po namin the essence of your message, the importance of your message. Salamat po, Panginoon, sa pagkilos ng banal na Espiritu ngayong umagang ito. Truly, O God, that without your presence, ang aming pag-uusapan ay baliwala. Right now, we give you the floor. We give you your throne in this place. We give you all the praises, all the glory that belongs to you this morning. Salamat po, Panginoon, sa pagkilos po ninyo sa aming kalagitnaan. We honor you, God. We glorify you. This we ask in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Kaya po tunay po yung sinabi po ng psalmist na sabi po doon, who am I that you are mindful? Hello? Sabi doon, sino ako para pag-isipan mo ng ganyan? Hello? May kausap po ba ako? Sabi po ng psalmist, who am I that you are mindful of him? Sabi doon, who am I? Who is man that you are mindful of him? Bakit po? Tingnan nyo po yung vastness of the universe. Sino po nag-create nun? Hello? May kausap po ba ako? Minsan po, ang tao kasi nagiging selfish. Hello? Minsan na nagmamatter lang sa atin, what benefit us? Nakakaligtaan natin that there is a supreme being that is waiting for our adoration. For His adoration pala. Amen? Sabi doon, kung papansinin po natin, ba't hindi nagbabanggaan yung mga planets? Ba't hindi bakit they are in coordination with each other? Sino po nag-create noon? Ang Diyos. Amen? Pero He humbled Himself, hello, for the sake of each and every one of us. Kaya nga po, sabi doon, na kung yun yung iisipin natin, we will give the best of our worship to Him. Hello? Kaya po yung part ng pagpupuri natin, pagsamba sa Diyos, sa tuwing tayo ay naggagawain, hindi po yan palamuti before the Word. Hello? Kasi madalas naririnig ko, okay lang, maliit kasi wala pa naman sa Word eh. Praise and worship pa lang. Hello? Pero po, hinahanap ng Diyos yung portion na yun. Bakit? Kasi doon natin dinideklara who God is in our lives. That's praise. It doesn't matter how fast or how slow the song is. Once you declare who God is, that's considered praise. Parang pagka namamangha ka sa isang tao, sinasabihin mo yung mabubuting characteristic niya, di po ba? That's praise. And when you give honor, when you give reverence, that's considered worship to your God. Hello. So it doesn't matter how fast or how slow the song is. Amen? Yun po yung hinahanap ng Diyos sa atin. Amen? Kaya every time po na tayo po ay nag-gather, see to it that you give the best. Amen? Bakit po? Because He has given the best for us. Hello? Binigay niya po yung best ng kalangitan para po tayo ay magkaroon ng kalayaan. Hello? Amen? So dadako po tayo sa salita ng ating Panginoon this morning. So nandito pa rin po tayo. This is our last Sunday. Tama po ba? About carrying one another's burden. Mga nakaraang linggo, araw, pinasubok na po ba sa atin ng Panginoon magbuhat ng burden ng ibang tao? Hello? Pinaranas ba sa atin? E ang tanong na sunod, ginawa ba natin? Hello? So wag po nating hayaan na ang salita po na ipapahayag ay lumalampas lang sa bawat isa po sa atin. Amen? Sabi po rito, Galatians chapter 6 verse 2, bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ. In connection to this, may binanggit din po ang ating Panginoon kasi we will
carry the other's burden. Tama po ba? And pag nadagdagan yung load mo, minsan, exhausted ka na. Hello? Huwag po tayo magpanggap kasi hindi po tayo mga supernatural being. Hello? Kaya po, once we carry the other's burden, it means to say, nadagdagan yung load mo. Tama po ba? And nadagdagan yung bigat. So kung wala kang outlet, mababurn out ka. Tama po ba? Hello? So sabi po sa Matthew chapter 11, verse 28 to 30, meron po tayong outlet. Hello? Sabi po rito, come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Verse 29, take my yoke upon you and learn from me, and for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Amen? All throughout nung pinag-aaralan po natin to from the very start ng November, laging binabanggit sa atin the importance of carrying one another's burden. Amen? So, meaning to say, pag nag-carry ka ng ibang burden, may sarili ka ring burden. Minsan nga, nagtatanong tayo, ba't ko bubuhatin? May sarili nga akong dinadala. Amen? Minsan sasabihin ng tao, kanya-kanya tayong dalahin. Amen? Pero may binabanggit po ang Panginoon na we must carry each other's burden. So tayo naman po ngayon na nagbubuhat ng burden ng iba, maliban sa burden na meron tayo, kung wala tayong outlet, mababurn out tayo. Kaya minsan aayaw tayo. Amen? Kaya minsan ang mindset natin, ba't ko bubuhatin yung iba? May sarili nga akong binubuhat. Kaya din po papasok yung Matthew chapter 28. Pwede po tayo lumapit sa Panginoon at humingi ng tulong din sa ating Diyos. Amen? So bago po tayo magpatuloy, ang pag-uusapan po natin ngayong umagang ito, in relation to the topic, carry one another's burden, is, pinamagatan ko po itong, carry the burden or burn them. Hello? Carry the burden or burn them. Minsan, pag ayaw natin magbuhat o tumulong sa iba, sabihin natin, kanya-kanya tayo. Bahala ka dyan sa buhay mo. Amen? So, are we willing to carry the burden or you want just to burn them? O bahala ka na lang sa buhay mo. Amen? So, bago po tayo magpatuloy, panoorin po muna natin ito. May sound yata yan, Brother Jeffrey. Tignan niyo kung may sound. Don't mind po yung mga words na binabanggit. The message lang nung ang nais ko pong ipahayag sa atin.
Ito po yung ating last video. Amen. So napanood po natin yung different parts o different types ng video. Amen? So it speaks about our concern for one another. Amen? Although yan po ay video clip lamang and it pertains dun sa mga hayop and then yung nauna pong video natin is sa tao. Pero it has something to do dun po sa ating pag-uusapan ngayong umagang ito. At yung mga pinag-uusapan pa natin on the past. Amen? So makikita po natin dito, kaya pinamagatan ko po itong carry the burden or burn them. Minsan instinct sa tao, kanya-kanya tayong concern. Hello? Kanya-kanya tayong buhay. Kanya-kanya tayo pasanin. Amen? Pero may mandate po sa atin ng ating Panginoon that we have to carry, amen, each other's burden. Pero may danger po dyan. Mamaya makikita po natin. There's a danger in carrying another's burden. If we are not, tawag nito, pag hindi po tayo mag-iingat. Okay? So, why do we need to be concerned for one another? Bakit kinakailangan maging concerned tayo at tulungan sila magbuhat nung sarili po nila, nung yung kanilang mga pasanin? Where in fact, meron po tayong kanya-kanyang pasanin. Tama po ba? Lahat po tayo may dinadala. Pero pa sasabihin ng Panginoon, tulungan mo yung ibang tao, magbuhat ka. Tulungan mo sila magpasan. Samantalang tayo personally, meron po tayong kanya-kanyang problema sa buhay. Hello? Am I talking sense? May sense po ba yung pinag-uusapan natin? Amen? So number 1, ilan lamang po ito. Why do we need to be concerned for one another? Number 1, nasa verse 2, to fulfill the law of Christ. Para magampanan po natin, matupad natin, yung sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo. Ano sabi po doon sa verse 2? Bear one another's burdens and so fulfill the law of Christ. Tinignan ko po, ano ba itong law of Christ na to? Para kinakailangan natin or mandate natin na ito pa rin. Amen? Sabi po rito, love your neighbor as yourself. Ang isang law of Christ na dapat po nating gampanan ay mahalin ang ating kapwa gaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Minsan po, nahihirapan tayong mahalin ang ating kapwa. Tama po ba? Hello? Lalo na kung nasaktan tayo sa ginawa nila. Amen? Pero sabi po rito, love your neighbor as you love yourself. Sometimes, hindi po natin magawang mahalin ang kapwa natin. Ibig sabihin po nun, hindi rin natin kayang mahalin yung ating sarili. Hello? Babalik at babalik sa sarili po natin. Kaya hindi natin mamahal yung kapwa natin because there's something in us na hindi natin kayang tanggapin sa sarili natin. Na hindi natin kayang mamahalin yung sarili natin. Hello? Sabi nga po ng I think sa 1 John, hindi ko po nailagay dito. You cannot love God. You cannot love God whom you cannot see if you cannot love your neighbor whom you can see. Sasabihin natin, Lord, mahal kita. Panginoon, mahal kita. Pero tatanungin ng Panginoon sa atin, yung kapwa mo, yung kapitbahay mo, yung kaibigan mo, minahal mo ba? Hello? Sabi ng banal na kasulatan, sabi po sa mga succeeding verses doon, sabi doon, you are a liar. Pag sinasabi mo na mahal mo ang Diyos na hindi mo nakikita, hindi mo kayang mahalin ng kapwa mo na nakikita mo. Sabi doon, tayo daw ay mga sinungaling.
Pakisabi sa kapwa mo, sa tabi mo, handa ka na bang masaktan? Hello? Amen? That's the essence of the Word of God. Amen? Sa tao po kasi, instinct sa tao, gumanti pag nasaktan. Or mag-retract pag nasaktan. Lalayo. Amen? Pero ang sasabi ng banal na kasulatan, mahalin natin ang kapwa natin gaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Love your neighbor as yourself. Sabi pa po sa Leviticus 19:18, you shall not take vengeance nor bear any grudges against the children of your people, but you shall love your neighbor as yourself. I am the Lord. Sabi ng ating Panginoon. And sabi pa po sa Matthew 22 verse 39, and the second is like it. You shall love your neighbor as yourself. Binanggit sa Old Testament, binanggit pa rin sa New Testament. Kasi sabi ng tao, wala, sa Old Testament lang naman yung pastor. Pero binanggit pa rin po, inulit pa rin, hello, pakikalabit yung kapwa mo, inulit pa rin sa New Testament. Meaning to say na it's a mandate for us, gawin pa din. Hello? Mahirap? Mahirap. Realistically, mahirap. Lalo kung nasaktan tayo, doon masusubok talaga. Tama po ba? Amen? Nasaktan ako eh. Diba? Kaya sabi ng Panginoon, yung law of Christ na to, sabi doon, fulfill the law of Christ. Bakit kinakailangan natin na maging concern sa ibang tao, sa kapwa natin? Because God wants to fulfill the law of Christ. Ano itong law of Christ na to? Number 1, or letter A, love your neighbor as yourself. At pangalawa, love one another as I have loved you. Hello? Meron po isang kwento sa Bible na meron siyang pinagkakautangan niya yung, I think, yung tao or yung hari. Meron po yun, di po ba? At nung sinisingil na siya, so nag-explain siya. Wala pa siyang pambayad, maaaring wala pang pambayad, hindi pa ready. Pero, nung yung tao naman na may nagkakautang sa kanya, amen, at sinisingil na niya, anong ginawa niya? Contrary dun sa pagpapatawad sa kanya, anong ginawa po niya? Di po ba? Pinakulong. Ginawa ng hindi maganda. Kaya nagalit yung pinagkakautangan niya. Hello? Sabi po dito, love one another as I have loved you. John 13:34. Why do we need to be concerned for what? To be concerned for one another. Number 1 is to fulfill the law of Christ. Under po nito is love one another as I have loved you. John 13:34, sabi po dito, a new commandment I give you, that you love one another as I have loved you. Hinahanapan po tayo ng kapalit ng ating Panginoon. Hello? Yung pagpapatawad, yung pagmamahal na binigay sa atin ng Diyos, ng ating Panginoon, anong gusto po niya? Ipahayag din, iparamdam din, iparanas din sa iba. Hello? May kausap po ba ako? Sabi dito, a new commandment I give to you that you love. Is this a request? Hello? Is this a request? It is a commandment. Utos ng ating Panginoon. Kasi pag request, hello, pag request, pwedeng hindi mo sundin. Hello? May kausap po ba ako? Pag request, pwedeng hindi mo sundin. Request naman eh. You may or may not. Pero dito, it's a commandment. Utos ng ating Panginoon. Sabi doon, a new commandment I give to you that you love one another as I have loved you. Gusto mong hindi mawala yung pagmamahal ng Diyos sa'yo, mahalin mo ang kapwa mo. Hello? That you also love one another. Naintindihan po natin what it means to say, yung po pinag-usapan natin, the law of Christ. Hello? Law of Christ means we have to love our neighbor as we love ourselves. So the same holds true dun sa bill. Let us love one another. Magkahalintulad po siya. Magkarugtong po siya. Amen? Number 1 is to fulfill the law of Christ. Pangalawa po, meron lamang po tayong 5.
Pangalawa, that you may also experience the same. Baka kasi mangyari din sa iyo yung nangyari or nangyayari sa kapwa mo. Kaya gusto ng Panginoon maging concerned tayo sa bawat isa because in the future, hindi natin alam, tayo din ang mapulagay sa kalalagayan na meron sila. Hello? Nasa verse 1. Because, why do we need to be concerned? Because we may also experience the same. Maaaring mangyari din sa atin. Malakas ka ngayon, pero in the future, matitiyak mo ba na malakas ka pa rin? Hello? Kaya sabi ng verse 1, pakitignan po natin ang verse 1 ng Galatians chapter 2. Brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore. Malakas ka. Amen? Spiritually strong ka. You who are spiritual, restore such a one in a spirit of gentleness, considering yourself lest you also be tempted. Pakikalabit ang kapwa. Pakikalabit ang katabi. Pakisabi sa kanila. Amen? Baka ikaw din ang malagay sa kalalagayan. Hello? Amen? Kaya sabi ng ating Panginoon, bakit kinakailangan natin maging, ano bang concern sa Tagalog? Pagkakaroon ng malasakit. Amen? Kasi maaaring ikaw din ay mailagay sa kalalagayan na meron sila ngayon. Kaya sabi ng ating Panginoon na, tingnan niyo po kung gaano ka-fair ang ating Panginoon. Hello? Kasi alam po niya yung kalagayan natin eh. Maaaring malakas tayo ngayon, in the future hindi natin alam kung malakas pa rin. Maaaring strong ka ngayon, pero bukas hindi mo alam kung strong ka pa rin. Amen? Maaaring napagtagumpayan mo ngayon yung temptation, bukas kaya mapagtatagumpayan mo pa? At kung walang concern na tao sa'yo, pag ikaw naman ang nandun, kawawa tayo. Hello? Hello? Kapag walang taong sasagip sa atin, aahon sa atin, what if tayo naman ang nandun sa kalalagayan na yun? Masakit din para sa atin. Kaya alam ng Panginoon, naglagay siya ng safeguard. Amen? Naglagay siya ng kumbaga para tayo rin ay magkaroon ng kalutasan. Amen? Pangatlo, mabilis lamang po ito. Number 3, whatever you sow, you will reap. Kasi ang buhay po natin is a planting and reaping. It's always a season of planting and harvesting. Hello? Gusto mong umani ng talong, magtanim ka ng talong. Gusto mo umani ng kamatis, magtanim ka ng kamatis. Nagtanim ka ng kamatis, expect ka ng talong. Hello? Naintindihan po natin. Nagtanim ka ng sama ng loob, expect ka ng kapatawaran. Hello? Kasi pag nagtanim ka ng sama ng loob, for sure, aani ka ng sama ng loob. Kung magtatanim ka na lang din, why not magtanim na lang tayo ng mabuti? Pero nga po, babalik at babalik pa rin po tayo sa human nature natin. Hello? Instinct sa tao kasi gumanti. Hello? Instinct sa tao ang mag-retract. Instinct sa tao na ipagtanggol ang sarili. Amen? Kaya, kapag ganito ang sitwasyon, amen, kaya nga naglagay ang Panginoon sa atin, nagpapaalala ang Panginoon sa atin. Kung anong itatanim mo, for sure, aanihin mo. Naunawaan po natin, mga magulang, mga kapatid. Kaya sabi ng ating Panginoon na whatever you sow, you shall reap. Nasa verse 7 and verse 8. Tignan po natin. Do not be deceived. Verse 7. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap. Verse 8. For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption. But he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. So makikita po natin, mga magulang, na kung ano yung itatanim natin, aanihin din natin. Kung nagtanim ka ng concern sa kapwa mo, aanihin mo din yan in the future. Nagsisave ka lang.
Hello? Nagtatanim lang po tayo, nagsisave tayo. Bakit? Kasi pag ikaw naman ang nandun, ako naman ang nandun, may aanihin ako. Meron din mag-rescue sa akin. Meron din mag-ahon sa akin. Kasi alam ng Panginoon, not through all our lives, for life, okay tayo. Alam ng Diyos yan eh. Alam ng Panginoon na during our lifetime, hindi tayo mag-fail. Alam ng Panginoon, mag-fail tayo. Kaya naglagay siya ng mga panuntunan, naglagay siya ng safeguard. Bakit? For His benefit? Hindi po. For our benefit. Naintindihan po natin. Kaya nais ng Panginoon sa atin na maging concern ka sa kapwa mo because darating at darating ang panahon, what if tayo naman ang nandun? Hello? Kaya gusto ng Diyos natin na maging concern tayo. Mag-carry tayo. Amen? Pastor, bigat na nga ako sa problema ko eh. Tutulungan ko pa siya. Dagdag pasanin pa siya. Kulang na nga yung isasaing namin eh. Papatuloyin ko pa sa bahay namin. Kulang na yung bigas eh. Di po ba? Pero sabi ng ating Panginoon, come to me, all of you who are heavily laden. Kung bigat na bigat ka na, pasanin mo, pasanin ng kapwa mo, pasan mo buong mundo. Amen? Sabi ng Panginoon, di po ba may awit na ganun? May awit ba? Pasan ko ang daigdig pala yun. Amen? Sabi doon, come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Sabi doon, balikan po natin. For my yoke is easy and my burden is light. Because during that time, ang mga nag-aararo po sa bukid nila is 2 hayop. Kung meron ka dyang picture dyan, Brother Henrik, na nag-aararo na 2 ang hayop na nakalagay. Amen? So makikita po natin na kung yung hayop na yun merong mas malaki, merong mas maliit, kanino po ang burden? Kanino ang bigat? Nasa mas malaki ba? Nasa mas maliit? Nasa mas malaki ang bigat. Hello? At sabi ng ating Panginoon na pag tayo ay lumapit sa Kanya, kasama natin siya. At yung burden na merong bigat na bigat ka na ipapasa mo sa mas malaki sa'yo. Naunawaan po natin. I-flash mo lang, Brother Henry, kung meron kang makita. Kaya gusto ng ating Panginoon na maging concern tayo sa kapwa natin. Magbuhat tayo, tulungan sila. Nakita po natin yung pong mga video clips kanina. Kasi kung walang pagtutulungan, yung first video na nakita natin, naungusan sila. Naungusan ba tawag doon? Naunahan sila. Bakit po? It has something to do with the unity. Hello? Ang katawan po natin, pag hindi united yan, magkakasakit yan. Di po ba? Ang isang palatandaan na mayroong problema sa katawan is lagnat. Ibig sabihin, one of the andito si Amazing, doktora ito eh. So one of the parts ng body natin, pag hindi nag-function yan, ang isang palatandaan is meron pong lagnat. Parang sa sasakyan din. Pagka nag-overheat ang sasakyan, ibig sabihin may problema sa engine, may problema sa parts. Tama po ba? So ganun din po sa atin. So it has something to do with the unity. Ang katawan natin, maraming bahagi, pero they are united. Amen? So makikita po natin, mga magulang, mga kapatid, that ito po ay palatandaan na nais ng Panginoon sa atin ay magkaisa tayo. Amen? Kung ayaw mo mag-participate, hello? Kung ayaw natin mag-participate in carrying another's burden, maaring hindi mo sinasabi sa sarili mo or maaring ayaw mong makibahagi sa, ayan po. Yan po yung binabanggit ko kanina. Kasi during their time, ganyan po ang kanilang pag-aararo. Amen? Kaya sabi ng ating Panginoon, take my yoke, for my yoke is easy and my burden is light. Imaginin po natin, yung sarili po natin sa ganyan. Tayo po yung mas less, tayo po yung mas weak. Pero ang Panginoon yung mas malaki, mas capable. Amen? So ang burden po, nasa ating Diyos. Kaya sabi ng ating Panginoon, kung di mo na kaya, lapit ka sa akin. Kung di mo na kaya, punta ka sa akin. Pero po sa tao minsan, pag hindi kaya, anong ginagawa? Punta sa long table. Punta sa inom. Amen? Tama po ba? Punta sa mga, kung ano-anong outlet na meron. Kasi sa alam nila, matutulungan sila. Pero natutulungan naman, pansamantala. During that time. Pag nalasing na,
nawawala. Pero pag gising, sakit pa ng ulo. Bakit? May hangover eh. Amen po ba? Kaya gusto ng ating Panginoon, nalapit tayo sa Kanya pag tuwing tayo po ay nabibigatan. May mandate kasi ang Diyos sa atin eh, that we have to carry another's burden. At may burden ka pa. So ang gusto ng Panginoon, dagdag yung load natin, tayo naman ngayon, na pwede tayong maglabas sa ating Panginoon. Tayo naman ngayon ay pwede tayong magkaroon ng outlet sa ating Diyos. Hello? That's number 3. Whatever you sow, you will reap. Number 4. We carry the same spirit. If you are not concerned, pag hindi po tayo concerned, Pastor Ashik, pakiano muna, nadidistract ako. So makikita po natin, dito po sa 1 Corinthians, chapter 12, verses 4 to 6 and 11. Why do we need to be concerned sa bawat isa? It's because we carry the same DNA. Ibig sabihin, magkadugo tayo. Hello? Di po ba ang magkadugo, ang magkapamilya, anong ginagawa? Nagtutulungan. Amen? Hello? So sabi po rito, 1 Corinthians chapter 12, verses 4 to 6, there are diversities of gifts, but the same Spirit. There are differences of ministries, but the same Lord. And there are diversities of activities, but it is the same God who works all in all. Are you belong sa ating Panginoon? Hello? Kabilang po ba talaga tayo sa Diyos? Sa tahanan, sa pamilya ng ating Panginoon? Kaya sabi ng ating Panginoon, we have to carry. We have to be concerned sa kapwa natin. Bakit? We carry the same DNA. Hello? Iisang DNA natin in the Spirit. Magkakapatid tayo, magkakamag-anak tayo in the Spirit. So, sinong magtutulungan? Tayo dapat. Hello? Ulitin ko po, there are diversities of gifts. Magkaiba man kayo ng kaloob, magkaiba ang upbringing nyo, magkaibang ministry kinabibilangan nyo, pero we have the same Spirit. Hello? Magkaiba tayo ng ministry, but we have the same Lord. Hello? Kaya nga po, we do not have to compete with each other, but we have to complete with each other. Hello? Hindi tayo kailangan magpaligsahan sa bawat isa. Alam mo yung kaloob mo, alam ko yung kaloob mo, magsama tayo, mas magandang kinabukasan natin. Hello? Mas maganda ang mararating natin. Kaya nga sabi ng ating Panginoon, 1 can chase 1,000, 2 can chase 10,000 to flight. Napakalaking exponential factor ang naidagdag kaysa magkanya-kanya tayo. Halimbawa, sabi doon, 1 can chase 1,000. Pag magkanya-kanya tayo, tig-1,000 lang tayo. Pero, pag magsama tayo, yung tig-1,000 natin, maging 10,000. Kung mas marami tayo. Hello? Yung exponential factor niya, napakataas ang increase. Bakit po? Because there is something to do dun sa unity ng pinag-uusapan natin, na nais ng Panginoon sa atin. We carry the same Spirit. That's why God wants us to be concerned. Imagine niyo po kung ikaw ay magulang at nag-aaway-away yung mga anak mo, masaya ka ba? Hello? Di po ba hindi tayo masaya? Tama po ba? Naalala ko po yung sinabi ni Bishop Jimmy dati, sabi niya, anin mo ang karangyaan, sabi niya sa mga anak niya, kung ang isa namang kapatid ninyo ay naghihirap. Ano ang kinang nung, yun pala yung word, ano yung kinang nung karangyaan na meron ka kung ang kapatid mo naman ay naghihirap? Hello?
Kaya gusto ng Panginoon sa atin, maging concern tayo sa kapwa po natin. Bakit po? Because we belong to the same Spirit. Hello? Pero kung tayo ayaw natin mag-participate, maaaring hindi ka belong to the same Spirit. Baka ibang Spirit ang kinabibilangan mo. Hello? May kausap po ba ako? Kung ayaw mong makiisa, di mag-isa ka. Hello? Kung ayaw mong makiisa, baka ibang Espiritu ang kinabibilangan mo. Kaya nais ng Panginoon po sa atin na ipahayag natin, i-practice natin ang yung ating concern sa ating kapwa. Kasi may solusyon naman. Amen po ba? Pastor, nabibigatan ako Di lapit ka sa Diyos. Meron ka ng dala-dala, kinuha mo yung dala-dala ng iba, at dahil bigat na bigat ka na, sabi ng Matthew, lapit ka sa Panginoon. Ibigay mo sa Diyos yung bigat na meron ka. Kaya there's no excuse for us na hindi mo i-carry yung burden ng iba. Hello? Hindi mo pwedeng i-reason, Pastor, nabibigatan na ako Pero binabanggit sa Matthew that come to Him. Lapit ka sa Panginoon kapag ikaw ay nabibigatan. May excuse pa ba tayo? Hello? Wala. Sasabihin ng Panginoon, you should have no excuse. Bakit? Binigyan pa kita ng isang pintuan para malutas yung dala-dala meron ka. Hello? Ang tanong lang is, are we willing to participate or not? It's the mindset. Hello? Sabi nga po, it's the mindset. Kung ayaw mo talaga, kahit anong solusyon ang ibigay, hindi mo tatanggapin kasi ayaw mo Hello? Kung ano yung nag-move sa mind mo, yun na yun para sa iyo Sabi nga, he who controls the mind, controls the man. Panglima, dito po ako siguro magko-concentrate. We are formed to be a part of the body. We are formed to be a part of the body. Romans 12:4-8. Why do we need to be concerned? Because we are formed to be a part of the body. Romans 12:4-8. For as we have many members in one body, but all the members do not have the same function. So we, being many, are one body in Christ and individually members of one another. Having then gifts differing according to the grace that is given to us, let us use them. If prophecy, let us prophesy in proportion to our faith. Or ministry, let us use in our ministering. He who teaches, in teaching. He who exhorts, in exhortation. He who gives, with liberality. He who leads, with diligence. He who shows mercy, with cheerfulness. So makikita po natin the essence ng pagkakaisa natin. Kasi madali lang naman ang burden ng kapwa natin, madali lang dalahin yan kung lahat tayo nagtutulungan. Hello? Naintindihan po natin. Di po ba lagi pinapatuto nila Reverend, nila Bishop? Di po ba pag may project ang ibang church, di ba? Isang post lang, marami nagpe-pledge. Kahit pa unti-unti, pag pinagsama, nasusolve agad. Hello? Kaya yung burden na dala-dala ng church na yon, napapagaan. Pag sinolo nila, hindi natin alam kung kailan pa. Hello? Pero dahil nga, we are concerned sa iba, Bishop is concerned sa bawat churches, anong ginawa niya? Sino may gusto mag-pledge, mag-pledge. Wala pa ilang araw, wala pang ilang oras. Halos ma-fulfill na, halos matapos na yung amount na kailangan. Hello? Bakit po? Because we are formed to be part of the body. That is the body of Christ. Hello? 1 Corinthians chapter 12, verses 27. Pastor, hindi ako makapag-participate So, hanapin mo kung saan ka. Anong bahagi ka ng katawan.
If you have the finances, if you have the capacity to support and hindi ka makahayo, then give your support. Hello? Kung ikaw ay humahayo and you don't have the finances to fuel, yung gagawin mo, anong gagawin mo? Di po ba? Kailangan may magsuporta sa'yo. Hello? Kaya doon po pumapasok yung bahagi natin sa katawan ng ating Panginoon. Yung hindi ito yung pagkakabahabahagi natin. Hello? Sabi po rito, 1 Corinthians chapter 12, verses 12 to 27. So medyo mahaba-haba. For as the body is one and has many members, but all the members of that one body, being many, are one body. So also in Christ. Kung tinawag ka para sa kamay, gampanan mo yung pagiging kamay. Hello? Pakikalabit yung kapwa mo. Anong bahagi ka? Wala pong tinawag para maupo lang. Hello? At magbutas ng bangko. Hello? Wala pong tinawag para pagkatapos maupo, uuwi na. We have a function to fulfill. Pakisabi mo sa iyong katabi, you have a function to fulfill. Verse 13, for by one Spirit, sabi natin kanina, we carry the same Spirit. Sabi po sa verse 13, for by one Spirit, we were all baptized into one body. Sa pamamagitan ng ating banal na Spirito, nakabilang tayo sa katawan ni Kristo. Whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and have all been made to drink into one Spirit. Kaya there's no excuse sa atin to participate. Hello? Walang excuse na hindi ka maging concerned sa kapwa natin, sa kapwa mo. Verse 14, for in fact, the body is not one member, but many. Nakikita lang natin yung outward appearance. Tama po ba? Kahit na sa outward, marami pa rin parts yun eh. Verse 15. Tingnan po natin kung ganito po tayo. If the foot should say, because I am not a hand, I am not of the body. It is therefore not of the body. Verse 16. And if the ear should say, because I am not an eye, I am not of the body. Ang tanong, is it therefore not of the body? Hindi nga, ba't talaga kabilang sa katawan? Verse 17, if the whole body were an eye, imagine, if the whole body were an eye, where would be the hearing? Kung puro mata na lang tayo. Amen? Kung puro kamay na lang tayo. Kaya alamin natin, Lord, ano ba yung bahagi ko sa katawan mo? Gusto mo maging kamay, tinawag ka nga maging paa. Minsan pinagpipilitan natin yung sarili natin sa hindi naman yun ang pagkakatawag ng Diyos sa atin. Minsan gusto lang natin nakikita sa harap, hello? Pero hindi ka naman pala tinawag dito sa harap. Hello? Ako nga po kung hindi nga ako tinawag dito sa harap, hindi po talaga ako pupunta sa harap. Bakit po? Hindi ko kasi nature eh. Introvert kasi po ako. Ayoko nakikita ako ng tao. Gusto ko nandun lang ako sa likod. Gusto ko nandyan lang ako. Hindi ako nagpapakita. Pero dahil nga dito ako tinawag, we have to fulfill yung mandate sa atin ng Panginoon. Hello? Nandyan pa po ba kayo? Verse 18. Ito pala. Verse 18. But now, God has set the members, each one of them, in the body just as He pleased. Tinawag ka ng maging kamay, natuwa ang Diyos doon. Gustuhin mo maging paa, hindi ka tinawag, hindi ka pupunta sa pagiging kamay. Malugod ba ang Panginoon? Hindi malulugod ang Diyos. Kaya nga po tayo, pag tayo po ay alam natin yung atin pong kaloob sa ating Panginoon, alam natin kung saan ka tinawag ng Panginoon, di po ba, hindi ka mainggit sa kapwa mo.
Si Bishop, si ano na lang lagi ang sinasama, hindi na ako sinasama. Hello? Si Bishop, si ano na lang lagi ang napapansin, hindi na ako napapansin. Hello? Si Bishop tsaka si Rev, kung sino-sino na lang pinupuntahan, nakalimutan na ako. Minsan po, ganun nagiging mindset natin. Bakit po? Kasi hindi natin nare-recognize ano yung function mo in the body of Christ. Hindi ka nga humahayo eh. Ayaw mo nga humayo, mahiyain ka nga. Isasama ka pa ni Bishop sa evangelism. Hello? Naintindihan po natin. Naunawaan natin. Minsan nagpupumilit tayo sa isang bagay na hindi ka naman doon tinawag ng ating Panginoon. Hindi ka doon magpo-flourish. Hello? Kung saan ka tinawag ng Diyos, doon ka magpo-flourish. Sabi doon sa banal na kasulatan, na kung ano yung gift mo, dadalhin ka sa mga matataas na tao. Ibig sabihin, there's something in you na nakakatch ang attention ng iba. Kapag ang ginagawa mo is walang production, walang magandang output, maaaring hindi ka doon tinawag ng ating Panginoon. Huwag mong ipilit. Hello? Lagi ko pong in-example, di po ba may puzzle ang bata? Yung star, square, circle, di ba? Tinuturuan ng bata na ilusot doon. Minsan gusto natin maging star, ipinapasok natin sa circle. Hindi siya match. Hello? Intindihan po natin. May pagkakatawag po ang bawat isa po sa atin. Then we have to recognize saan po tayo doon. Verse 19, and if they were all one member, where would the body be? Verse 20, but now indeed there are many members, yet one body. Maraming bahagi ang katawan, pero they're considered a one body. Verse 21, and the eye cannot say to the hand, I have no need of you. Hindi kita kailangan. Tingnan po natin kung ganito po ba tayo. Nor again the head to the feet, I have no need of you. Verse 22, no. Much rather, those members of the body which seem to be weaker are necessary. Doon sa isang video po kanina, napanood natin, di po ba yung crab? Aatakihin yung una yung maliit ng ibon. Anong ginawa? Tinulungan nila, pinalibutan nila silang mga malalaki. Hello? At pansinin po natin sa katawan natin, yung kalingkingan, di po ba pag tumama yan, napakasakit. Diba? Sabi nga po, may kasabihan nga tayo, sakit ng kalingkingan, ramdam ng buong katawan. Lalo pag tinanggalan mo ng ingrown yan. Di po ba? Masakit, ramdam. Kahit maliit lang na bahagi yun eh. Pero pag namaga yun, naku, hindi ka naman patulugin sa sakit. So, pinapatunayan lamang na ating Panginoon. Amen? Na lahat po ng mga maliliit na less important sa tingin natin ay mahalaga pa rin sa ating katawan. So, same holds true po in the body of Christ. Hindi man sila kapansin-pansin. Hindi man sila financially stable. Hello? Hindi man sila, kumbaga, nakikita natin less important, pero they have an important role to fulfill in the body of Christ. Hello? Verse 23. Sabi po dito, and those members of the body which we think to be less honorable, on this we bestow greater honor. And our unpresentable parts have greater modesty. Kaya pakisabi sa kapwa natin, sa tabi natin, huwag mong bebenta yung isang kidney mo. Di ba sabi nga nila, dalawa namang kidney, pwede ibenta daw yung isa eh. Di ba? Sabi ko nga po, kung ano yung itinanim, aanihin. Di ba? Para pag kami may mangailangan tayo, di po ba, ibenta natin yung kabilang kidney natin. Ito. Pero may isang kwento po, I think totoo po itong nangyari. Binenta po niya isang kidney niya. So, meron na lang siyang isa. And dumating sa time ng buhay niya, nagka-problema siya sa kidney niya. Wala siyang magamit ngayon.
Hello? Kasi wala na siyang extra eh. Wala siyang, kumbaga sasakyan, wala ka na spare tire. Binenta mo na yung spare tire mo, kaya kung nung naflatan ka, eh, wala kang pamalit. Hello? Sabi doon, and those members of the body which we think to be less honorable, on this we bestow greater honor. Amen? Sabi ng ating Panginoon, sino man ang gawin ang ganitong bagay doon sa list in the kingdom. Hello? Di po ba? Kung maalala po natin yon, having given greater honor, and our unpresentable parts have greater modesty. Verse 24, but our presentable parts have no need. But God composed the body, having given greater honor to the part which lacks it. 25, that there should be no schism in the body, but that the members should have the same care for one another. Imaginin po ninyo yung katawan nyo, hindi sila mag-unite. Buhay pa kaya tayo ngayon? Hello? Kung yung puso mo ayaw nyo makipag-coordinate sa ibang parts, hello? O ayaw ko ipump yung dugo sa kamay. Hello? Imaginin po natin, yung heart natin, ayaw mag-function na mag-pump ng dugo. Mag-function pa kayo ibang parts ng body? Hello? Andito si Amazing eh. Correct ako kung tama ba yung binabanggit ko. With regards to, ang tawag doon? Katawan ng tao. And if one member suffers, all the members suffer with it. Amen? Kasi ramdam ng katawan eh. Minsan ng katawan, physically, lalagnatin. Bakit? May problema pala sa isang bahagi ng kanyang katawan. Minsan ang church po nilalagnat na, hindi pa rin tayo concerned. Hello? Amen? Naintindihan po natin. Minsan may kinukumbulsyon na ang church. Ibig sabihin may problema. And yet, hindi pa rin tayo concerned kung anong nangyayari. May kausap po ba ako? Amen? If one member is honored, all the members rejoice with it. Minsan gusto lang natin yung prize eh. Ayaw natin yung prize. We want the prize. We do not want to pay the price. Amen? Gusto lang natin yung outcome. Minsan nainggit tayo sa kapwa natin, nainggit tayo sa kapitbahay natin. May bago na naman silang appliances. May bago na naman silang sasakyan. Lord, kailan yung akin? Eh, ang tanong mo sa sarili mo, ano ang ginawa nila? Ilang gabi silang nagpuyat, ilang gabi silang sinunod yung pinapagawa ng Panginoon sa kanila. Tinanong mo ba yon sa kanila? Nakikita lang natin is the outcome. Hindi natin napapansin yung process na ginawa nila. Hello? Verse 27, now, you are, pakisabi sa tabi mo, now you are the body of Christ and members individually. Naunawaan po natin, mga magulang, about carrying one another's burden. Amen? Kung hindi mo i-carry ang burden ng iba, hintayin mo yung panahon mo din na nandun ka at wala rin mag-carry sa'yo. Hello? Why do we need to be concerned for one another? Number 1, to fulfill the law of Christ. Number 2, you may also experience the same. Baka maranasan mo din. Number 3, because whatever you sow, you will reap. Kaya nais ng Panginoon maging concerned tayo. Number 4, we carry the same spirit. We have the same DNA. We belong to one body. Number 5, we are formed to be part of the body. In our conclusion, we carry another's burden with due diligence.
May pag-iingat. If it needs to be corrected, reminded, naulit pala itong corrected, we have to do it. John 5:14, may ginawa po ang ating Panginoon dito. Afterwards, Jesus found him in the temple and said to him, "See, you have been made well." Ano sabi natin, Panginoon? Sin no more, lest a worse thing come upon you. Ibig sabihin, tinulungan ng Panginoong Jesus yung tao, i-carry yung burden, pinagaling niya, pero hindi po doon nagtapos. Hello? Ang ginawa ng ating Panginoon, pinangaralan niya. Tinuruan niya. Huwag mo nang uulitin. Huwag ka na magkakasala. Bakit? Kasi baka may worse pang dumating sa'yo. Kapag tayo po ay nagke-carry ng burden ng iba, huwag doon magtapos. Amen? We have to be concerned na hindi na maulit sa kanya yon. Hello? Kasi ang tao, instinct sa tao, pag hindi mo sasabihin, maaabuso yan. Kaya nga po yung sinasabi nating extreme grace eh. Kaya nga hindi po natin doctrine na yon. Hello? Kasi maaabuso yung grace na yan. Ligtas naman ako, pwede na akong magkasala. Yun po ibig sabihin. Hello? Although we carried another's burden, pero hindi po doon nagtatapos. Hello? Okay lang na maging kapwa na lang ako. Total, marami naman nagmamahal sa kapwa. Di ba? Pwede bang maging kapwa na lang? Kasi concern ng tao sa kapwa eh. Kapwa na lang ako. Sigurado buhay ako. Hello? John 8, verse 11. Malapit na po tayo. Pakisabi sa katabi mo, uy, malapit na. Mamaya na po ang tulog. Tuloy natin muna. John 8, verse 11. She said, "No one, Lord." Ito po yung kwento na babaeng prostitute na gustong i-condemn, gustong patayin ng mga Hudyo during that time. So sabi ng ating Panginoon, sinong walang kasalanan, maunang bumato. So tinanong nag-isa-isang umalis yung mga umuusig sa babae. Sabi ng ating Panginoon dun sa babae, asan na ang umuusig sa'yo? Ito pong sagot ng babae. She said, "No one, Lord." Wala na po. At sabi ng ating Panginoon, during that time, natulungan siya sa burden na dala-dala. Mamamatay na siya eh. Legal sa kanilang pumatay sa paraan na ganun. Hello? Pero, tinulungan siya ng ating Panginoon. Pero hindi po doon nagtapos ulit. Sabi ng ating Panginoon, "Neither do I condemn you. Go and sin no more." Hello? O gusto natin ulit maging kapwa? Kapwa na lang ako. Hello? So, doon po yung sinasabi ko kanina, there's danger in carrying another's burden. Bakit? Maaabuso po yan if you are not careful. Hello? Hello? May kausap po ba ako? If we are not careful enough, yung carrying another's burden na yan ay maaabuso. Okay lang, tutulungan naman ako eh. May tutulong naman sa akin. Pwede ulitin. Hello? Pwede namang ulitin magkasala. Pwede naman ulitin na maging ganito sitwasyon ko. Bakit? Meron akong tatakbuhan. Naintindihan po natin. Kaya sabi ng ating Panginoon, may pangaral siya, sin no more. Or worse thing may happen to you again. Hello? Tama po that we carry another's burden. But be careful in carrying another's burden. Kasi maaaring gagamitin ka lang. Hello? Maaaring nagtitake advantage na. Hello? Anong gagawin natin? Hindi po doon magtatapos sa pagtulong. Amen? Kung anong pasanin meron po sila. We have also to teach them. Sabi nga po, wag mo lang pakainin ng isda, tuluan mo din mangisda. Hello? In summary, there's no need to be concerned for one another. There is a need, there's a need to be concerned for one another in order to fulfill the law of Christ. Pangalawa,
there's a possibility that we may experience what they have experienced. And everything that we do is sowing and reaping. Dagdag ko na lang din po dito because we belong to the same spirit. And number 5, we are part of the body of Christ. So find someone, that needs help to ease the burden. Amen? Find someone that needs help to ease the burden they are experiencing. Sabi nga po, find a need and fill it. Find a sick and heal it. Be a blessing to others. Tayo pong lahat ay tumayo. Naunawaan po ba natin yung atin pong pinag-aralan ngayong umagang ito? Ngayon po, pag darating po yung time na meron pong sitwasyon na kung saan masusubok yung ating concern sa ating kapwa, alalahanin po natin ang mga bagay-bagay na to. Amen po ba? Hello, may kausap po ba ako? Alalahanin natin that there's God who loves justice. Hello? Because our God is a just God. Amen? Ang Diyos po natin ay tapat. Whatever you sow, you shall reap. Kung hindi ka magtanim ng concern sa kapwa mo, do not expect that others will have concern sa buhay mo. Hello? Kung nais mo, lalo kang tulungan ng Diyos, start helping others. Sabi nga po, we cannot love God whom we cannot see if we cannot love our neighbor. Amen? Yung kapwa natin, whom we can see. Kasi mahirap magmahal. Amen? Mas lalong mahirap kasi magmahal pag, hello po, tingnan niyo po ito, mas mahirap magmahal sa hindi nakikita. Yun ang sinasabi ng banal na kasulatan. Ngayon, kung di mo kayang mahalin yung nakikita, kapwa mo, huwag mo sabihin sa akin. Parang sinasabi ng ating Panginoon, huwag mo sabihin mahal mo ako, hindi mo nga mamahal yung kapwa mo. Huwag mo sabihin na concern ka sa akin. Kahit na magbabad po tayo dito sa ating church, if we do not have concern and love for one another, baliwala yung gagawin natin. Sabi din po ba ng, I think in Psalms ba yun, Proverbs, kahit na mayroon ka pang ganitong gifts, kung wala kang love, you are nothing. Kahit nasa iyo ng kayamanan, if you don't have love, you are nothing. You are just a clanging cymbal. Sabi po doon. Ano pong sinasabi natin, Panginoon? Yun po ang ultimate goal natin, that we have to be concerned and to love each other. Mahirap? Mahirap. That's why we need the Holy Spirit. Hello? Mahirap po magmahal. Amen? Sa mga hindi ka mahal-mahal. Hello? Amen? Mahirap maging concern sa wala namang concern sa'yo. Hello? Pero hindi po sasabihin ng ating Panginoon yan kung hindi niya kayang patunayan sa atin. Hello? Tayo po'y manalangin. Aming Ama, salamat po sa iyong salita na amin pong pinag-aralan, na ihayag ngayong umagang ito. Lord, we ask for forgiveness sa mga bagay-bagay, O Diyos, na nais mong gawin po namin and yet ayaw po namin o hindi pa po namin nagagawa. Give us, O God, the courage, the boldness, mahalin ang kapwa natin, especially for those that treated us na hindi kagandahan. Mga nag-treat sa amin na hindi po namin in-expect na gano'n ang gagawin sa amin. Lord, help us to see the way you see them. Help us to love and to be concerned the way you love and have concern over them. Salamat po, Panginoon, ngayong umagang ito, na muli, na-refresh kami, napaalalahanan kami. Why do we need to be concerned sa aming kapwa? Lord, in application na maaring darating sa mga darating na araw, teach us and help us to fulfill, to do, Lord, yung mga nais mo pong gawin sa amin. Lord, for our benefit. Salamat po, Diyos. Salamat po, Panginoon.
sa gagawin mo pa sa aming buhay. Sa iyo lahat ng kapurihan, kaluwalhatian. Ito po aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Makakaupo na po ang bawat isa. Amen. Are we blessed sa salita po ng Diyos na narinig po natin sa umaga pong ito? We are truly reminded na buhatin po natin ang kabigatan po ng bawat isa. And darako po tayo sa gawain ng pagbibigay. Kagaya po na nabanggit kanina, minsan nagkukulang din tayo but we are taught to give. And it's a challenge also for us na kagaya nung nabanggit kanina, you will carry each other's burden pero ikaw nabibigatan ka rin. Ganun din po sa pagbibigay. Kung iisipin natin na pwedeng mawalan tayo, meron po tayong pwedeng paghingan. At kaya po tayo magbibigay sa oras na ito, hindi dahil sa gusto po nating pagpalain tayo, kundi yung nagbigay ay meron na pong ibinigay sa atin. Amen po ba? Kahapon po, kaya po kami nandito ay nag-join fellowship po ang mga youth and I'm so really blessed dahil madami pong youth at nag-activity po kami. May bata po na nag-drawing. Ang dreams po kasi nila, parang isulat kung ano yung dream. Yung iba po, gusto nilang maging successful chef. Ang dami pong chef, parang 4 o 5. Pero may isa po ako nakita, ang gusto niya maging faithful. Akala ko po kung ano lang yung faithful na yon. Nung diniscuss na po nila, sabi ng bata, gusto ko maging kagaya nila Bishop, gusto ko maging kagaya nila Ref. Iba po, typically, pag mga youth, ang gusto nila maging engineer, pero the Lord has really blessed her at nakita ko po yung puso niyang maging parte po ng ganitong gawain. And it's for our giving. Ang topic po namin yesterday was all about Jeremiah chapter 29 verse 11. Ang team po namin yesterday sa Joint Fellowship, My Good Future. Sabihin nyo nga po sa katabi nyo, you have a good future. Sabi po sa Jeremiah chapter 29 verse 11, For I know the plans I have for you, says the Lord. The plans to prosper you and not to harm you. The plans to give you hope and a good future. Pero nung binanggit po yan sa Jeremiah chapter 29 verse 11, the Israelites is not in good situation. Sabi po sa Jeremiah chapter 29 verse 10, nung sinabi po ni Lord na, I have a good future for you, hindi po maganda yung sitwasyon nila. May burden po sila. But the Lord is telling them that I have a good future for you. Sabi po ng Jeremiah chapter 29 verse 10, For thus says the Lord, after 70 years are completed at Babylon, I will visit you and perform my good word toward you and cause you to return to this place. Nung sinabi po ni Lord in verse 11 that I have a good future for you, 70 years po silang in exile. Nahihirapan po sila. Parang sinako po sila or dinala po sila sa Babylon. Yet the Lord is reminding them that I have a good future for you. In times of giving, let us all be reminded na kahit challenging for us to give dahil may kailangan din po tayo, let us obey the Lord. Sort of testimony po, 2020, alam po natin, nag-stop lahat. And since nakulong po yung tatay ko noon, nakalaya po siya, nag-manage na lang po siya ng business, katulong po ng aking nanay. And dumating po yung time ng pandemic, alam po natin, walang business, depleting po yung budget, paubos po ng paubos. So, pawala po ng pawala yung pera that time. Dahil pag wala kang ipon, parang mahihirapan ka talaga, kundi aasa ka lang sa mga ayuda. Dahil may business po kami, nung nag-open po mga June, nagbukas po kami. Hindi po para kumita, kundi para matulungan po namin yung mga tindera po namin. Dahil more than 10 na po sila or 15 that time. That time po, walang transportation. Kaya po ang faith po ng nanay ko, ihatid sila isa-isa. Tapos, nung nagbukas po, dahil maraming tao ang takot, kumikita lang po kami ng halos 600 pesos, 400 pesos. Ang sweldo po nila, 350 pesos or 400. Kaya sa kinikita po namin, lugi pa kami. Pero ang sabi po ng nanay, pinipigilan ko na po siya. Sabi ko, wag na po tayong magbukas, saka na lang pag hindi natakot yung mga tao, pag talagang willing na silang bumili, kasi madami pa talaga po ang takot. At sabi po ng nanay ko, wag itigil. At siya po, may sweldo na yung tao, lugi na kami. Pag uwi ng tao, ihahatid pa, bibigyan pa niya ng mga itlog, bibigyan pa niya ng mga gulay. So although bukas po kami, talagang mas bumilis. Kung nung pandemic, pawala ng pawala, mas bumilis pa yata yung pag-unti ng pera. Pero after po ng pandemic, after a month na ganun po yung ginagawa ng nanay ko, bigay ng bigay, also in the ministry that time,
after a month, nagkaroon po kami ng sarili naming bakery. Hindi ko po alam kung saan ang galing yon. At dahil burger po yung business namin, imbes na bumili kami ng tinapay, kami po yung nagpro-produce. At marami pa pong pagkakataon. 2020, nagka-bakery po kami out of the giving heart of my mother. Noong una, pinipigilan ko po siya. 2021 po, ang dami pa pong trials. Pero binigyan po ako ni Lord ng sasakyan. Kaya sabi ko, at never na po that time na pinigilan ko po ang nanay ko sa pagbibigay. At yun po ang natutunan ko sa kanya. Dahil noong una, sabi ko, mawawalan tayo. Pero nung nakita ko po kung gaano mag-bless ang Panginoon, kapag nakita niya yung puso mong magbigay kahit ikaw yung mawalan, doble po yung ibabalik sa atin ng Panginoon. Sabi po sa Jeremiah chapter 29 verse 4 to 7. Balikan po natin yung sa Jeremiah. Since Jeremiah is a weeping prophet, umiiyak siya, matindi yung pag-iyak niya sa Diyos, pero they are so blessed that time. Thus says the Lord of hosts, the God of Israel, to all who were captive away, carried away captive. Captive po sila, whom I have caused to be carried away from Jerusalem to Babylon. Verse 5. Build houses and dwell in them. Plant gardens and eat their fruit. Ibig sabihin po, even if we are captive, even if we are struggling financially, the Lord is still teaching us to build. The Lord is still teaching us to dwell. The Lord is still teaching us to plant. Na hindi porke nahihirapan kayo ngayon, na hindi porke kulang yung meron kayo ngayon, hindi ka na magbibigay. Kundi dahil nasa ganyan kang sitwasyon, yan yung maging driving force mo para mas magbigay ka. Na kahit kulang na yung meron ka, alam mong kailangan mo, pero dahil alam mong may good future ang Panginoon sa iyo, mas magbibigay ka dahil yun yung instruction ng Panginoon. Sabi po sa verse 6, build houses, take wives, beget son. At sabi po sa last part, that you may be increased there and not diminished. As we can see, they are captives. But the Lord is teaching them to give, to plant. And when they plant, ang sabi po dito, you may increase and not decrease. Sometimes we see giving as decrease, but sometimes, and most of the time, at yun po yung lagi, it is all about increase. Now once we give to the Lord will give it back to us. And ang sabi po sa Malachi chapter 3 verse 10, as we give our tithes to the Lord, bring the whole tithe into the storehouse, that they may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it. At ang sabi po sa Galatians chapter 6 verse 7, kagaya po ng pinag-aralan natin kanina, do not be deceived, God is not mocked. Hindi daw po ang Diyos madadaya ni inuman. Kung ano ang itinanim ng tao siyang kanyang aanihin. What a man sow, he will reap. Kaya po, alam po ng Diyos yung sitwasyon ng ating mga puso, our financials. But the Lord is looking at our hearts na hindi kung paano at gaano kalaki yung ibibigay natin, but the willingness to give, because giving is not all about prosperity. Sometimes we give because we are expecting something in return in the form of cash. Giving is not all about prosperity. Sabi po sa Jeremiah 29:11, I know the plans I have for you to prosper you, not to harm you, but giving is not all about prosperity. Giving is all about security. Now once you give unto the Lord, sure na yung blessing, but more than the blessing financially, the Lord will always keep you safe with His presence. So let us prepare our tithes and offering to the Lord, and let us be faithful and check our hearts that once we give, we know that the Lord will bring it to us 1,000-fold. Let us pray. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Lord, we thank you, O God, for reminding us to carry each other's burden kahit kami, Panginoon, ay nabibigatan. And Lord, also to give kahit kami ay may pangangailangan. Lord, thank you, O God, for always teaching us to give, to be faithful to you, O God, that as you said in your word, that we give cheerfully with all of our hearts, not reluctantly, at sapagkat sa aming pagbibigay, O Diyos, ito ibabalik mo ng siksik, liglig at umaapaw. Lord, we all know, O God, na sa pamamagitan ng aming pagbibigay, we can also carry each other's burden, for this will go through missions, this will go through evangelism, O God, and in that way, through giving, we can be a part of carrying one another's burden. Lord, continue to bless this giving, O God. Hayaan mo ng aming puso ay patuloy mong baguhin to be faithful to you, O God, and as you said in your word, you will open the windows and gates of heaven, and there will no
enough place, O God, to store the blessings that you had prepared for us. Lord, we thank you, O God. Hayaan mo, Panginoong Jesus, sa inyong mga anak na magbibigay. And Lord, sa aming lahat na narito, whatever we plant, we will sow it 1,000-fold. Whatever we sow, we will reap it 1,000-fold. Because you, O God, is faithful to your words. At kung ano po yung aming ginawa, siyang gagawin mo rin sa amin sa inyong muling pagbabalik. Lord, we thank you, whatever the desires of your heart ng inyong pong mga anak, we know na ito po'y pinunan mo na, O Diyos, at ipinagkaloob mo ng aming pangangailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Lord, we honor you, O God. We praise you in Jesus' name. Amen and amen. Open up the book. Come on now, let's open up the book. Come on now and take a good long look and see. To be free. It's about you, it's about me, it's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. It's about hope, it's about
Sige po, bago po tayo dumako sa announcement, meron po tayong first-time visitor, si Araceli Balingan, kapatid po ni Sister Bea. Tama po ba? Pwede po ba namin kayong maaniyahan po dito sa unahan at kayo po ay ipagpe-pray po ni Rev Stella po. Praise the Lord. Galing pa po kayong Bulacan. Ha? Nanay, hindi po isang aksidente na kayo'y narito. Ito po yung plano ng Diyos dahil concerned po ang Diyos sa inyo. No? Naroon po na siya ang nagdala sa inyo sa lugar na ito upang makita natin, no, nasa ating Panginoon, naroon na siyang nakakaalam ng ating mga kabigatan na nais niya na ilagak natin sa Kanya, no, sa tulong ng bawat isa. At alam ko sa pamagitan ni Ate Bea ay naroon na habi nga yung concern o yung tulong ay patuloy nyo rin nararanasan po. At ang pinakamahalaga po ay naroon po ng ating Panginoon ay matanggap natin bilang tagapagligtas dahil ito po yung number 1 na kailangan. No? Kaya niling ko lang na sumunod kayo sa maikling panalangin na ito. Kasi sabi po sa Romans 10:9 and 10, no? We will confess with our mouth the Lord Jesus and believe in our heart that God has raised Him from the dead, we shall be saved. Napakahalaga po na, sabi nga, para matanggap natin po yung ating kaligtasan, kailangan po natin i-confess o sabihin, salitain, na may pananampalataya sa ating puso na tinatanggap natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Amen. Gusto niyo po bang tanggapin siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay niyo? Amen. Praise the Lord. Sige po, sumunod lang po kayo sa maikling panalangin na ito. Sabihin po natin, Panginoong Jesus, marami pong salamat sapagkat ibinigay nyo ang inyong buhay doon sa krus ng Kalbaryo dahil po sa pagmamahal sa akin. Marami pong salamat. Patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan na nagawa mula pagkabata hanggang kasalukuyan. At sa oras pong ito, hayaan niyo po na ang inyong makapangyarihang dugo na nabuhos dun sa krus ng Kalbaryo ang maglinis sa aking buhay. Marami pong salamat at sa oras pong ito, ipinapahayag ng aking labi ng may pananampalataya sa aking puso na ikaw, Panginoong Jesus, ang aking Panginoon at tagapagligtas. Marami pong salamat sa inyong mga kamay, pinagkakatiwala ko ang aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Ako na lang po manalangin. Lord, salamat po sa buhay po ni Nanay, na kung saan, O Diyos, alam ko po na mayroong kandakilang plano. Katulad ng sinabi niyo, your plan for us is a plan of peace and not of evil, that we might have an expected end. Lord, kung paano patuloy niyo pong binibigay siya ng buhay at kalakasan, ang dakilang layunin niyo, dakilang plano niyo ang maganap pa sa kanyang buhay upang maranasan niya, Panginoon, na ang buhay namin dito sa mundong ito, kapag ang plano niyo ang aming ginagawa, naroon, O Diyos, ang kagalakan, naroon ang kapayapaan, naroon ang kalakasan, ang kagalingan. Lord, pinagkakatiwala ko ang buhay niya. Hayaan niyo po na patuloy ka pa niyang makilala sa isang malalim, personal at bibliyang kaparaanan. Maraming pong salamat sa kanyang buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pang-aming dalangin, Amen and Amen. Praise the Lord. Welcome po, Nanay. Welcome po. So, this time naman po, dakod po tayo sa ating mga ilang announcement. Ayan po. So, this coming week na po, Thursday and Friday, 28 and 29, ang atin pong first sports fest ng collaboration po ng mga youth na dito po sa atin sa Bacoor, sa Parañaque, Batangas, na mga churches po natin.
So, and Zambales. So, ayan po sa 28 and 29. So, 2 days po yan. Bali, maghapon po siya na event sa may, isang court ba to? Sa may Salinas po, sa may Camellia. So, bali po, per church po, may naka-assign po tayo na tayo po yung magdadala ng food. We will prepare 180 food packs for a specific bali po tayo ay nasa second day ng dinner. So as a church po, we are knocking into your hearts na kung willing po kayo na maging part na maari pong in kind or in cash, or pwede din po kung gusto nyo pong tumulong na mag-prepare, po siya, sa 29 po ng dinner. So, maybe afternoon. So, kung gusto nyo po na maging bahagi through, through cash, or pwede nyo rin pong isend sa GCash, pwede po tayong magbigay until Wednesday po. Kasi Thursday po, ay mamimili na po para dun sa atin pong mga i-prepare. So, ayan po, yung mga available din po, you can, let's spend time po na i-cheer po natin yung mga kabataan natin doon. So, anong oras yun mag-start? 8 a.m. to 7 p.m. So, maghapon po siya, kaya po, yung mga churches po na mga naka-assign, dadali na lang po yung food doon para hindi na po uwi yung mga kabataan natin. So, ayun po, 180 food packs po yung i-prepare po natin sa second night ng, ng ating pong sports fest. So, yun nga po, as we study this morning po na we carry the burden also of the church. Amen po, na dahil nga po, magkakapatid tayo sa Panginoon, iisa tayo sa harap po ng Diyos. So, yung burden po ng church na tayo pa yung magpapakain ng 180 food na packs ay, yun po, kumbaga, sabi nga po, may kanya-kanya po tayong pwedeng maging bahagi. Amen? Maging kabahagi. So, pwede po tayong magbigay in cash, or pwede din po through GCash, or pwede din po na maging helping hand naman po tayo. Amen? Na kung available po kayo that day, so pwede po kayong pumunta dito ng siguro po after lunch ng Friday para po ma-prepare po natin yung yung mga food na dadalhin po doon. Ayan po. So, ipag-pray po natin yung mga players natin na yung kalakasan po ni Lord, at yun nga po, kumbaga, may mauwi po sila, no? Sabi nga po, yung mga kabataan po natin talagang, yung sportsmanship ay kanila pong ma-embrace na manalo, matalo, kumbaga at least, pero syempre po, we're aiming for the prize, di ba? Kaya nga, sumali po yung mga youth natin. So, let's pray for them, na pwede din po natin silang suportahan, na yun nga po, i-cheer natin sila kung tayo po ay makakapunta doon sa mga available po. Alam ko po yung mga public schools po natin, wala po yata pasok that day. Kaya po, ito yung time na prepare po natin yung sports fest. So, ayan po, let's be part of it. Hindi man po tayo maglalaro, ayan, pero we can cheer them up po. Okay, so, and, ang atin pong first Sunday, ayan na po, first Sunday na ng December, patapos na po ang 2024. Ready na po ba kayong pumasok ng 2025? 1 month na lang po, di ba? Napakabilis. So, yun nga po. Sino na po ang may mga testimonies that God had already fulfilled His promises into your life? Meron po ba? Ayan, yung mga nag-amen po, kasi noong isang araw po, biglang nilagay po ni Lord sa heart ko na gagawa po tayo ng compilation ng mga testimonies nung naka-receive po ng mga fulfillment ng promises ni God ngayon 2024. So if you're one of those people, magpa-enlist po kayo at magre-recording po tayo, and then ipapalabas po natin siya maybe sa first Sunday po natin ng 2025.
So as we will enter the new year of sa Gregorian calendar. Kasi po sa Hebrew calendar, nasa na po tayo. Kumbaga yung ano po to? 7/5/25 na rin po. Basta something ganun. Kumbaga, nakapasok na tayo sa Hebrew calendar, pero sa Gregorian calendar po natin, papasok pa lang tayo. So, if you're the one po na naka-receive na nung fulfillment of God's promises, ay i-record po natin. Sabi nga po, let's declare our praise reports. Amen po, yung mga ginawa ng Diyos sa atin po sa this coming 2024. So, this coming Sunday po, ayan, first Sunday na po, wala po tayong joint fellowship muna dahil po ang atin pong joint fellowship na ay sa December 8. So, makakasama po natin ang ating mga ibang church satellites sa December 8 na po. Ayan, kasama din po ng ating ito na po yung parang last joint fellowship natin of the year. And also sa afternoon po is our Christmas party. So, kung makakapunta po ulit dito, sila Pastor Joshua, sila Amazing, si Howard, si Precious. So, let's join our hearts together. No? So, yun po, kumbaga, this is our last joint fellowship of 2024. Ayan, kaya po this coming Sunday, tayo lang po ang magkakasama po muna ulit. Kumbaga, following Sunday na po ang ating mga satellite churches. Ayan po. So, kaya po wala rin po muna tayong eating fellowship this coming first Sunday of December dahil yung preparation po natin ay sa December 8 na lahat. Okay po, so, but still we have Communion Sunday po. This coming Sunday. Dahil first Sunday po yon, so still we have our communion. So let's come together. Isama po natin yung mga mahal natin sa buhay. Let's hear what God has prepared for us this coming December. Amen? So this coming Monday naman po, tomorrow, our prayer matters. Ang makakasama po natin ay si Pastora Mercy, Pastora Mercy Quinto ng J. Blue Sagana. Ayan po, siya po ang mag-e-exhort at may mari pong isa sa mga intercessors po natin sa Sagana ang makakasama po ni Pastora Mercy. Ayan, so kung meron po tayong mga prayer requests, pwede po nating isend sa GC para po maisasama po nila Pastora Mercy bukas sa atin pong sa mga prayer list na kanila pong babanggitin. So, even po during the live, pwede po kayo mag-post, mag-comment ng mga prayers nyo para po maisama po sa prayers na gagawin po nila Pastora Mercy. So, let's join our faith po, ayan, as we will lift those prayer requests to the Lord. So, sa Tuesdays naman po, via Zoom, every Tuesdays po ng 8 p.m., ang atin pong spiritual feeding. So, ayan po, everyone is welcome. Ayan po, marami pong tinuturo si Lord every Tuesdays, marami pong teachings, mga preachings na ibinibigay po sa atin itong last Tuesday po, may guest speaker po tayo. So, ayan po, marami pong bagay. Sabi nga po, ang mabuting, ano po yun? Kumbaga, ang mabuti po na, ano yung term na lagi ginagamit po ni Bishop bago mag-start? Ang mabuting mangangaral ay mabuting mag-aaral. Ayan po. Kaya po, yung mga pastors natin, yung mga leaders natin, sabi nga po, we don't stop learning. Kasi po, when we stop learning, we stop growing. Kaya po, every Tuesday po, we continue to feed our spiritual being by the Word of God. Yun nga po, sa pamamagitan ng mga ginagamit po ng Panginoon na nagtuturo sa atin. Ayan po. Yan, this coming Wednesday po, our midweek service, nasa ano po tayo, patapos na po tayo sa Book of Deuteronomy. May 2 chapters na lang po and then Book of Joshua na po tayo this coming week. Ayan po. So we're inviting everyone. Yun nga po, let's continue to soak ourselves into the presence of God. Dahil po sabi nga, bilang mga anak po ng Diyos, kumbaga,
one na, kumbaga dapat po na makita sa atin, we love the Word of God. Amen? Kasi po kung wala ang pagmamahal sa salita ng Diyos sa ating mga puso, ay questionable ang ating pagiging Kristiyano. Bakit po? Because our faith is basis from the Word of God. Amen? Hindi po sa mga sabi-sabi lang, hindi sa mga kwentong kung saan-saan po natin nakukuha, but our faith, the basis of our faith is the Word of God. Kaya po yung ating midweek service ay, this is one way for us to, kumbaga, mas maano po natin, mas malaman natin ano yung mga sinasabi po ng Diyos sa kanyang salita. Amen? So, that sa ating pong mga midweek services. And then, ang ating pong tinig ng pag-asa every Thursdays po ng 7:30 p.m. Mga pastors po natin from different satellites natin ang nagtuturo po dyan. So, we will never, kumbaga, hindi po tayo mapapagod makinig ng salita ng Diyos. Amen? Because that is the food of our spiritual man. Ayan, kung yung katawang lupa po natin ay lagi nating pinapakain, sino po ba ang nananawa ng kumain ng kanin, ng ulam, ng tinapay, ng pasta, or kung ano? Meron po ba? Wala, di ba? Kasi need siya ng katawan natin. Ganon din po ang salita ng Diyos. Hindi po tayo mananawang kumain ng salita ng Diyos. Bakit? Kasi po, pagkain siya ng ating mga kaluluwa. Amen? Kaya po, yun nga po, the Word of God is, sabi nga po, faith comes by hearing and hearing and hearing the Word of God. So, mas lalo pong lumalakas ang ating pananampalataya. Tumatatag ang ating pananampalataya sa Diyos as we keep hearing His Word. So, every Fridays naman po ang ating soaking. Yan po, 7 p.m. dito po sa church. So, we're inviting everyone. This time naman po, it's the time that we soak into the presence of God. Kumbaga, we allow ourselves na maging, ano po, di ba yung inawit natin kanina? Ano yun yung una? Let us become more aware of your presence. Alam niyo po ba, as we soak into the presence of God, we are allowing ourselves to be aware of His presence. Amen? Mas nakikilala natin ang Diyos, kumbaga, in a way na, kumbaga, yung spirito po natin nagiging aware if He's already there. Diba? Yes, our God is omnipresent. He is everywhere. But the kind of presence na binababa niya as we come together to seek Him, di ba po, we join together as one accord to really touch the heart of God. Pag bumaba po ang presensya ng Diyos, kumbaga, we will know that He is there. Bakit po? Kasi we allow ourselves na mag-soak po lagi sa presensya niya. Amen? So, it's an invitation for everyone. Hindi lang po siya sa mga workers, leaders, pastors natin, but it's for everyone. Amen? Para po pagdating natin sa langit, hindi tayo kumbaga parang, masyashock, makukulture shock. Ay, ganito pala sa langit. Bakit? Kasi sa lupa dito, hindi tayo aware na ganito pala yung presence ni Lord. Kaya po, di ba yung tinuro na prayer ng Panginoong Jesus sa mga disciples, di ba po? Let your kingdom come, let your will be done on earth as it is in heaven. So, ibig sabihin po, yung presensya ng Diyos na nasa langit, He can let it come down to us na maging aware po tayo. So, yung during the soaking po, it is a very good avenue for us to be aware of the presence of God. Kaya po, we're inviting everyone, yun nga po, every Fridays po ng 7 p.m. So, let's soak ourselves into the presence of God. And don't forget to follow, like, subscribe our Facebook page po na Jesus Be Lifted Up Church. Ganon din po yung mga satellite church po natin. Makikita nyo po, meron po tayong Jesus Be Lifted Up Church, Calapan, Jesus Be Lifted Up Church, Camellia, Sagana, Zambales, ano pa po, Parañaque. I-follow po natin din sila, i-like din po natin. Ayan, and even our YouTube po na J Blue Church, if we want to replay yung pong mga teachings, mga nung mga nakaraang Sundays po, or kung meron po tayong gustong balikan, ayan po, makikita po natin sa YouTube, excuse po, YouTube,
channel po natin. So, praise be to God. Alam ko po na lahat tayo ngayong umaga ay may natanggap sa Panginoon. Amen po ba? So, bago po tayo dumako sa ating closing prayer, can we just all stand up and find a partner? Let's pray. Kung ano po yung ilalagay ni Lord sa puso nyo po towards that brother or sister po na inyo pong makaka-partner. So, sige po, sabi nga, this is also one part of showing that we care. We love each other. Amen po. Ipadama natin yung pagmamahal ng Diyos sa bawat isa through our prayer, praying one another. So, sige po, everyone, find a partner. Let's declare the goodness of God, the greatness of God, His love, His mercy sa bawat isa po. Sige po, let's, kung ano po yung ilagay ni Lord sa inyong pong puso regarding that, brethren. Sige po, let's pray. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Thank you, God. Yes, oh Lord. Hallelujah. Thank you, God. Lord, for your glory. Thank you, Jesus, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You are worthy, oh God, to receive all the praise. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. We bless you, O God. Oh, we honor you, Jesus. Be glorified, O God. Be exalted, O God. For you alone deserve, O God, all the praise, all the glory, honor, thanksgiving. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sige po, sa mga tapos na po, can we just remain standing para po sa atin pong huling panalangin as we close our service today po through prayer. Pangunahan po tayo ni Brother Shalem. Sige po, let's pray. Heavenly Father, O God, we thank you, Lord, for today. Thank you, Lord, sa inyong salita, Panginoon, na inihayag sa umagang ito.
Lord, maraming salamat, Panginoon, na pagkaisahin mo, Panginoon, ang puso, Lord, ng bawat isa sa amin, O God, Lord, as we carry each burden, Panginoon, ng bawat sa Panginoon, na magtulungan, Panginoon, ang bawat isa sa amin, O God. Tungo, Lord, sa inyong kalwalhatian, Panginoon. Lord, maraming salamat sa mga taong nandito, Lord. I pray, Panginoon, for your protection upon them, O God, for their families, Panginoon, as we go through the week, Panginoon, sa following, Panginoon, Lord. Samahan niyo, Lord, ang bawat isa sa amin, Panginoon, na, Lord, magawaan, Lord, namin ang inyong kalooban, Panginoon. And, Lord, bigyan niyo, Lord, ng magandang kalusugan ang bawat isa sa amin, Panginoon. Ilayo niyo po sa anumang sakit, karamdaman, Lord, na meron sa mundong ito, God. And Lord, maraming salamat, Lord, sa nagayag ng inyong salita, Panginoon. Lord, I pray, O God, for divine strength, Panginoon, na ibabalik niyo, Lord, sa kanya, Panginoon. And Lord, you will bless him, Panginoon, exceedingly and abundantly, Panginoon. And Lord, marami po siyang maihayag na inyong salita, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa inyo, Lord, lahat ng kapurihan. Papurit pa sa salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. You, Lord.